Muna siya para sa mga babae nga nasubraan na po. Sobrang rap. Sobraan na po. Muna ka lang, pangit pa itsuraan, pangit pag tinaiyak. Ayay! Huwag ka na mag-alala, hindi ako in love sa'yo. Agay! Bakit ba pakiramdam mo pa yata lahat kami ay naaakit mo? Miss, pakitigil lang, please. Ang iyong pagbabatasya, di ka na nakakatuwa. Papagulpi na kita sa gwadyang may batuta. Pati pag kinaiyak, pati pag naong mo naman lang. Hindi ko talaga makit kung bakit ka ganyan. Ang piling ko'y sabik sa iyong ang lahat ng kalalamihan. Sorry, pagpasensyahan mo na, mali talaga ang iyong inaakala. Lahat kami nagiging sa iyo, pagkas mo na sana ang mukha mo sa simento. Di kami nag-turn up. Sa kutis mo, kulay champorado. Di kami naaakin. Labi mo, karabucho. Oh, please na lang. Bakit agad madala ang katotohanan na ganyan ka pinanganak? Huwag ka na magpapanggap na ikaw ay isang dalagang uhod ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama. Grabe naman. Pero huwag ka mo kabalood sa ng karakas. Mo ba na siya kakakaot? Ay, marakas. Sorry. Siguro nga naman ay mayroon pang mas pangit pa sa'yo. Pero at least hindi sila nagpapag-cute. Katulad ko nakakabalik ka. Nakakairita, di kita'y nakikita. Di ko alam ba na laki ng ulo mo. Pagkastas mo na sana ang mukha mo sa simento. Di kami nag-turn on. Sa kutis mo, kulay champorado. Di kami naaakit. Sa labi mo, karabucho. Oh, please naman, pakilang ka mo na lang ang katotohanan na ganyan kami kaganan. Huwag ka nang magpapanggap na ikaw ay isang dalagang ubod ng ganda. Kahit na alam naman natin na ang karakas mo ay ubod ng sama. Mga 10 minutes para siya kaya punta. Ano pagyapon? 10 minutes, 10 minutes. Ano na makaya? Sige. Yun ang Sana ganun po tayo. Dapat ang kinaiyak yung itsuraan. Oo, Ang may masato, ang naong pa, apiki pa, at ang kinaiyak, apiki pa yun. Sus, ginoo asa mag-ibot na. Because there's kasabihan. Ano ang kasabihan? Personality is the best policy. Oh, asa ka naman nakuha na? Sa somewhere, di ako yung kilip.